ang laki ng glasses niya, diba? Siguro dapat ang masasuggest ko ay medyo liitan lang yan ng ganyan. Hi everyone! I'm Genelyn Sandaga at ang gagawin natin ngayon ay idra-drawing natin si Ed, yung sa Jessica Soho, yung espiritista. Tama ba? Sa lahat, Happy Halloween! Dahil may pandemic tayo ngayon, hindi pinayagan na magbukas yung sementeryo, which is na okay for good na rin, diba? Kaya I'm sure nasa bahay lang tayo at nagtitirik ng kandila at binibilog yung mga tira-tira. Gawain ko yun eh. And also, super bet na bet yung lip tint ko ngayon Sabi ko sa inyo sa comment section na balak ko na maglabas din ng lip tint. As of now ay tinatest ko kung okay ba and super pigmented kaya abangan nyo. Kukuha muna tayo ng reference ni Ed. To Ed kagad no? Siya na kagad lumabas. Napaka-famous. And also don't get me wrong hindi natin siya nilalait or whatsoever. Ito maganda rin yung lighting nito no? I-smash natin dito si No Face, yung sa Spirited Away. Ito si No Face. Ang gagamitin natin ay itong Artisul M0610 Pro Pen Tablet. Ililink ko down below sa description box kung saan nyo pwedeng mabili ito. So, ang maganda dito kapag kakopy kayo ng reference nyo na same size yung ginagawa nyong itong canvas para mas madali yung pag-copy natin. Kasi nga, same na. Hindi na natin babaguhin yung proportion. Parang susundan na lang natin tong reference natin dito. Parang igagana natin dito sa reference, yung isang straight line dyan, and then dito din na straight line. Ganyan. Ito marking system din to. Itong pak, yung jawline niya, pa ganon, pa ganyan. And then yung size ng eyes, yung mouth, yung nose, and then yung hate. Tapos pa ganyan yung jaw niya. Tapos yung buong face niya, 'di ba? Yun yung susundin natin yung guidelines. And then dito yung pa, eyes and eyebrow. Balik tayo dito. Yung eyebrow, eyes, yung nose, yung guidelines, and then sa mouth area. And then yung jawline medyo dito. Ang iconic ng face niya, wala akong masamang ibig sabihin din. And then yung buong face niya. Ito kasi si No Face, color white yan And then tama dito kasi madali siyang i-mash up. And also kung ayaw nyo naman na ganito, pwede nyo namang i-trace, bala kayo. Kung gusto nyo kamukhang kamukha talaga, kung gusto nyo si Ed talaga, para hindi rin kayo mahirapan. Pero ako, ang gagawin ko kasi parang lalagyan ko ng some style natin. And before, nung unang salang ko dito sa digital. Diba napaka-harsh na harsh talaga yung lines ko. Ay, yung lips ko parang ginagawa ko sa mga pambabaeng lips. Yung full lips. May video tayo na real-time watercolor tutorial. Tapos, tinuro ko dun kung paano mag-drawing ng mata. Hindi na almond shape. Lara na yung pang-example natin, ang isdang walang buntot. Nag-isipan ko yung animation ko nun Then, nakadalawang frame lang naman ako dun. Tsaka, black and white lang naman yun. And then, si Ed ay merong glasses. And for me, parang mas magiging okay na lalaki yung face niya kapag liliitan niya yung glasses niya. Kasi makikita niyo na ang laki ng glasses niya, diba? Siguro, dapat, ang masasuggest ko ay medyo liitan lang yan ng ganyan. Tama ba? Or, mas lalong liliit. Kasi, ay, bala na nga siya dyan. Pero since style niya yan, baka sinadya niya, wala namang masama. And also, dapat circle, pa ganyan. Kasi nga, square yung face niya Hindi ko alam kung tama yung mga pinagsusuggest ko. Kasi diba kapag bilugan yung mukha natin, katulad ng mukha ko, ang masasuggest sa akin yung nabasa ko ay mga square, yung may mga sides. At ayoko rin magsalamin kasi nga walang papatungan, pangurin yung ilong ko. Kaya kapag nakakasalamin, nahuhulog din. Buti na lang ang favorite kong gulay, kalabasa. Tapos ginataan. Papaluto ako sa mami ko. Gusto kong crabs o kaya hipon. Ayan, medyo kamukha na naman niya, diba? Yun sa sketch natin. Rough sketch pa lang naman. And etong si No Face, meron tayong mark siya dyan na color violet. Liitan natin yan para yun sa kay No Face. yung body niya. Next step ay kukudayan na natin to. At bago ako magpatuloy, kindly like this video to support this channel. At kung bago ka pa lang dito, subscribe ka na at tap mo na rin yung bell to get notified. And also, meron tayong Shopee shop Genelyn Sandaga. Dito yung mga binibenta ko, mostly yung mga nireview na natin para tested yung quality. At ito ay nag-restock na rin ako ng Brute Funer 72 pencils, 510 pesos only. At ito yung bago, yung ginagamit ko yung pang-hold habang nagpipainting ako. Meron tayong transparent, black,
at pink, black pink. Yung color ng face ay gagayahin natin yung kay No Face na off-white, parang mime, ganyan. Pero meron pa rin violet triangle sa taas at baba ng mata niya. And i-retain ko pa rin yung salamin ni Tito Ed at yung bonnet niya. Yung process ko naman ng pagkulay, paunti-unti siya, nabibuild ako ng color values gamit yung textured brush. Yung mula sa base, yung gamit yung color picker, tas ibababa ko ng kaunti para maging darker at yun yung ilalagay ko pang define ng features ng skin. Yung mga wrinkles, eyelid, around the face. At layer by layer yun di ba? Parang second picker na natin yun. And then ibababa ko ulit ng kaunti hanggang sa maging dark yung value. Gagamitin ko ulit yung color picker para mag-base. Itataas ko naman ng unti-unti habang binibuild naman natin yung highlight. And yes, mas matagal yung process kasi paulit-ulit yung pagbabrush. Parang oil painting yung effect niya. So, maiba muna tayo, chika-chika lang. Dahil November 1 ngayon, takot-takotan yung laging ipapalabas sa TV. Honestly, may part sa akin na hindi ako naniniwala sa multo, like yung sa White Lady, yung mga kwentong baryo na tikbalang, manananggal, duwende, mga ganyan. Hindi rin ako gaanong takot sa dilim. Nakakatulog ako kahit na ako lang mag-isa sa kwarto tapos nakapatay lahat ng ilaw. Mas madali kasi ako makatulog kapag ganun at super tahimik. Kasi napakahirap makatulog as in. Pero naniniwala naman ako sa mga soul. Yung visualization na sinasabi nila na white lady, pugot yung ulo, yung parang minaaninig silang ganyan. Hindi. Ito si Tito Ed ay isang paranormal expert. And don't get me wrong I'm not bashing him. Still, nire-respect ko pa rin yung kung ano yung ginagawa niya, yung sinasabi niya. Siyempre, iba-iba tayo ng paniniwala sa buhay. Yun, bahala na lang talaga tayo sa buhay natin. Ay, wait, may kukwento ko. Siguro, ito yung nakakatakot na na-experience ko. Pero, hindi ako sure kung panaginip ko lang ba o talagang na-experience ko. Kasi nga, matagal na nangyari nung bata pa ako. May muwang na rin ako nun. Sa second floor kami natutulog. Tapos, tabi-tabi kami ng mga kuya ko. Ang natandaan ko, nag-sleepwalk ako. Parang tulog, pero may konting ulirat na hindi mo makontrol. Ganon. Kinuha ko yung baso na kapihan ng daddy ko. As in, yung baso na yun, yung pinagtitimplahan niya ng kape, wala nang iba, doon lang talaga siya nagtitimpla. Gabi nun, lumabas ako, tas kinuha ko yung malaking bato, and then binasag ko yung basong kapihan niya. Tas may narinig na lang ako ng neng. Tas yun, medyo nagising na ako. Kasi yung mamit daddy ko lang yung tumatawag sa akin ng neng. Hindi ko talaga sure kung ano yung nangyari. Kasi kung panaginip ba o totoo. Kasi kinaumagahan nun, iba na yung baso na pinagtitimplahan niya ng kape. Never kong kinonfirm din sa kanya kung, ayun nga, kung nangyari ba talaga. Ang weird. Kasi nag-sleepwalk ka, pero may naalala ka, pero hindi ganun ka vivid actually. And then nakakapag-realize ako na bakit pa ako kukuha ng bato para basagin yun. Pwede naman nating ihagis para basag na, diba? At ito pa yung nakakapagtaka kasi nga second floor yun. So, bumaba ako ng hagdan na tulog, na nakapikit, ewan ko ba. Tapos, syempre, gabi noon, nakalak na yung pintuan, hindi ako sure. After niya, never nang nangyari ulit sa akin. Kasi lang niya. Nagbapasag ng baso, bata pa ako niyan. And disclaimer ulit hindi ako sure kung panaginip o totoo ba yan. Pati ako, hindi ako makapaniwala talaga eh. Pero yun nga, nasa isip ko pa rin. So, balik tayo dito about naman kay No Face. Sa iba na hindi nakakakilala sa karakter na ito, lumabas siya dun sa Spirited Away. No Face, pero na-adapt niya yung personality ng mga nakapaligid at yung mga nakain niya. And super bet ko tong movie na to, isa sa mga favorite ko. Hindi ko na ikukwento kasi para walang spoiler din, diba?
That's it for this video, at kung nagustuhan nyo to yung combination ng fan art at ng isang character, then comment down below kung sino yung gusto nyong i-mash up natin. Mash up! And also, may Facebook page din tayo. Kindly follow me sa Instagram at Twitter para stay connected tayo. Thank you so much for watching. See you on the next video. Bye!